Hard starting po ang topic natin ngayon. Hyundai Ion. Pag lumalamig po, ayaw nang hard starting. Tapos nagche-check engine siya. Tapos sa baterya, nagka-affect din yung sa baterya, no? Tapos mahirap, matagal daw bago start, no? Ang nito, findings natin dito, walang check engine ngayon. Ang probang natin ngayon, napahinga natin, kahit 10 minutes lang nag-starting, matagal bago start. Ibig sabihin nun, bumababa yung pressure. Pag bumaba yung pressure ng gas, hanggat hindi mapuno yung pressure ng gas, hindi ay start fuel pump, no? Hyundai Ion, no? Hyundai Ion. Pag lumalamig po, ayaw nang hard starting. Tapos nagche-check engine siya. Tapos sa baterya, nagka-affect din yung sa baterya, no? Tapos mahirap, matagal daw bago start, no? Ang nito, findings natin dito, walang check engine ngayon. Ang probang natin ngayon, napahinga natin, kahit 10 minutes lang nag-starting, matagal bago start. Ibig sabihin nun, bumababa yung pressure. Pag bumaba yung pressure ng gas, hanggat hindi mapuno yung pressure ng gas, hindi ay start fuel pump, no? Okay, fuel pump. And po na ibaba na natin yung fuel pump. Yun, inalis natin yung kung saan saan siya tinotornilyo yung isang po, sungkitin natin yung mga lock. Yan ang mga lock ng mga hose para maiwalay natin dito sa base nya, sa housing base nya. Yan po, inila po natin, may spring yung dalawa dahil may lock ang mga yon. Yan po, naiwalay na, kailangan iwalay po yan para makakuha natin yung fuel pump ng motor, fuel pump motor nasa loob. Tapos po then disconnect din po natin itong isang housing niya sa outer housing para may lock din po yan, tatlo. Isungkitin natin, ilalak mo po natin para siya makuha natin yung pinaka-housing ng fuel pump. Dalawang layer po yan bago makita yung fuel pump. Yan po, may wire siya. Yan po, ayan, na-disconnect na. Itaw na po siya, pati yung filter ng bomba yan. Ayan po yung ayan po, na-disconnect natin. May wire, may socket, at may mga hose. Yan po. Yan po, may marami pa pong gas na lumabas. Puno pa po yung gas na lumabas dyan, na puno yung mga pondong gas. Ayan po yung yan po, dyan po may filter dyan. Halisin natin, linisin natin yung filter dyan. May filter dyan. Yan po yung itim na yan, sinusungkit ko para tingnan natin yung marumi dyan. Okay naman po. Ayan po yung pinakabomba niya, ibang klase po. Ayan po yung nabili nila surplus. Wala raw pong makuha bago at mabay order pa sa asa. Ay ngayon naganap po sila ng surplus na lang. At yung hindi kamukha yung sa base niya, pero nilagay na po natin yung dati niya. Ayan po, ilalagay na po natin para matapos na at masubukan na natin yung pinaka base niya sa taas po. Dalawang lalagyan lang ng hose yung nabili nila yan. Apat po yung sa yung sa dati, kaya inilagay na lang po natin yung dati. Yan po, i-mix na lang natin siya, kinalas natin uli at linagay natin ito yung dating base nya. Yan po, nakalagay na po yung fuel pump
at tinotornilyo na po natin para masubukan natin kung talagang kumbinsi ang ating diagnose at aandar siya. Dati po kasi itong ang sakit po nito pag malamig, mga 10 minutes, pag pinatay mo hindi naaandar. Matagal bago umandar. Hanggat hindi mapuno sure yung gas, yung sa tubo, hindi siya aandar. Ibig sabihin na mahina na yung pressure ng bomba ng fuel pump, kaya hindi kagad makabomba. Hanggat hindi mapuno, hindi aandar siya. Kailangan punuin mo muna, saka i-start. Pag matagal nang re-retondo, doon pa lang siya i-start. Kaya ito, tignan po natin kung kumbinsi po siya. Kaya mamadalin na po natin, linagay na natin yung mga hose para, at mga socket niya ilalagay na natin para masubukan natin bago natin isara. Subukan po natin siya kung talagang malakas ang kanilang nabili at aandar siya. Ayan po. Pamabilis. Bili me. Na higpitan dito sa ratchet ang mga tornilyo. Higpitan po kasi para hindi sisingaw at hindi mangangamoy ng gas sa loob ng sasakyan. Pag may singaw to, lalabas yung gas. Pag tumatakbo siya at yumugyog yung sasakyan, pati gas lalabas at mangangamoy sa loob ng sasakyan. Kaya dapat po may safety natin, pantay-pantay yung ipit at yung wiring para hindi tumabingi at walang singaw siya. Ayan po, iikpitan po natin siya ng pantay-pantay. Ang size po ng mga tornilyo niya ay 8 mm, 8 mm. Ayan po, paikutin natin para lahat sila may ipitan natin at walang malaktawan. Ayan po, tapos na po yung pag-iigpit natin at ilagay natin yung mga hose. Ilagay po natin sa ayos at i-clamp natin po ng maayos para wala ring singaw ang mga hose at hindi lalabas. At ilagay po na, pagkalagay po, isaksak na natin lahat at ilagay po natin yung mga clamp para umikpit siya lalo at walang singaw at hindi mahugot kapag medyo nahihila ng konti, mahugot kung walang clamp. Kaya ayan po, pirmi natin. Ayan po, takpan na po natin. Sarap pa babae. Kaya takpan na po natin para marinig natin kung talagang siya. Ayan po. Ito po, start natin. At starting po ito. Kung tignan natin kung magwawang click siya. Una pong gagawin natin, on na po. 1. Kahit 3 beses lang po. 2, 3. Tapos, start na po yun. Diretso. Tignan natin kung start. Oh, start po. 1 click. 1,000 click na ha? 1,000 Ito po, 1 click na po. Pahinga natin. Bigyan mo, patay mo. Walang tubig. Ito na pa. Kawawa na din mga sir. Sabi mo pa. Wala na. Irrigator. Kaya mas siya makasuluit. Nakahilaw po, walang tubig. Buti na-check up natin, no? Over na naman to. Okay na po. 1 click na lang. Tubig na lang kulang.